ma'am, ti pagkagapungan mo daduma ma'am is parang mabagyo agilay na nung nakamula dito October, November, then umay day bagyo ma'am is pati mga hektar ma'am pati produkto tayo mabawang. Pero as to the record ma'am, pati compare 2020 kasi the 2025 production tayo ma'am kasi mula ito 2024 hindi dahil nag-increase ng iso naman as to yield from 3.3 to 3. Masit lang ma'am na pero adumat ma'am digiti interventions na ipapakita ka digiti garlic growers tayo na tapos lang may pangato tayo production tayo ma'am kasi during the 5 years ma'am para gumagpa para ni Garia tayo kasi ano dito madiscourage nga ang mula ito talaga dito ma'am dito effective dito climate then dapat issue ito market price naman dinalakan ng datuma pero dito kita ang provincial government ma'am ito leaders tayo katang kami like the inputs then inunod mga mga kaskasarita kami ng international agency na makatulong ng variety marketing side. Nagruna sir kat ada iti imported nga bawang sir. Yes, Pasanot epekto na dito yung kada tayo. Well ma'am, madi tayo maiwasan iti imported ma'am kasi kita antay di supply di Pilipinas ma'am nasa 5% lang so yung 95% is all imported ng Vietnam ma'am. Pero as to ikiraman namin naman pero dahil kung nakaroon ma'am, basit lang namin iti production tayo. So dahil may isang challenge kanya tayo na mapa-adute kung dahil mula tayo mabawang ma'am ng course iti production ma'am. Siguro ma'am, yung tatamang agatihi Taiwan, Taiwan ICDF, International Cooperation and Development Fund ma'am. At nakabase na tayo dito probinsya agriculture office ma'am na at introduce na ng Taiwan variety. Pero hamon lang na DJ variety ma'am i-try-try na dito. Kahit naman nga tumulong ma'am na mapatakil iti income ti garlic farmers tayo kaya makatulong kadigite kasla kung madigite kasapulan tayo iti garlic ma'am makaitid naman iti machineries ma'am kasla makaitid naman iti planter and storage facility ma'am. Tapos nung mapapintas din atin tayo mabawang. Okay.